Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. It's good to be back. Kababalik lang natin. Alam natin na dinaanan tayo nitong super typhoon na si Rolly o Connie. At ito po ang one of the strongest na na-experience ko ever since Hosing. At napakalakas po. Halos 80 to 90% ng communications na talagang nasira itong weather system. Although mabilis naman ang pag-restore. After 24 hours, since Sunday, ay bumalik yung Smart and later yung Globe, but napakahina po ng pag-upload. So, hindi tayo naka-release ng YouTube video. So, pasensya na po. At grabe po ang napinsala po dito sa Naga City at ibang bahagi po ng Camarines Sur, lalo na po sa Catanduanes. Kita naman po ninyo sa news. And later on, sa mga succeeding videos this coming week, pakita namin sa inyo yung before, during, pagdaan ng eye. Quick 15 minutes lamang po kasi mabilis yung takbo niya at nagkaroon po siya ng rapid weakening itong system na ito. I-explain rin natin what happened. And so, it's good to be back. Pasensya na po sa wala nating pagbigay ng mga videos during the past few days. But fast forward na yon, nakalabas na po sa bansa si Atsani o yung bagyong Shawnee, at ngayon ang binabantayan po natin itong mabilis na LPA na si 92W. Ito po yung ating special coverage na yung Sabado ng gabi, November 7. So ngayon, standby generator pa rin tayo. So medyo wala pa rin tayong electricity. Okay, it will take about a month bago bumalik dahil ang dami pong mga poles. For more than 500 electric poles ang binagsak po dito sa Naga City based po sa report ng cooperative. So, proceed na tayo. Ito po yung LPA na si 92W. Nagtama na po. Dumaan na po sa may northern Samar kaninang hapon. Kasalukuyan approaching Masbate na po siya. At kita natin biglang nagpo-form po yung kanyang makapal na mga thunderstorms at mga subasco. Malapit po sa kanyang developing center. So, hindi pa po ito depression, but anytime, baka naing gabi o bukas, baka maging depression po, lalo po pag lumabas po sa West Philippine Sea, kasi nididisrupt po ang kanyang sirkulasyon. Although mabilis yung kanyang pagtakbo, ay magbibigay po ito ng mga malawakang pag-ulan, moderate to heavy to at times intense rainfall sa malaking bahagi po ng Kabikulan, lalo na sa may Masbate. At pasalamat din tayo at mabilis yung kanyang takbo. Umabot po ng 29 to 40 kph westward patungong Romblon. Okay, at Mindoro area sa sunod na 12 oras. So bukas po nasa West Philippine Sea na po yan hapon. So ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at kitang-kita po natin dito ang namumuong CDO nitong weather system o Central Dense Overcast. Mga thunderstorms po yan sa paligid nitong nagde-develop na area of convection itong LPA. So, kita po natin na paalis na po sa Kabikulan itong mga ulan na panahon. So, bukas baka improve weather na po at magpapaulan naman po sa ibang bahagi po ng Central at Southern Luzon kasama po Metro Manila, Southern Tagalog Provinces, Mindoro at Calamian Group dahil po dyan po dadaan itong si LPA. May hangin po siyang 30 to 40 kph. At kapag maging bagyo po ito, bibigyan po ito ng domestic name ng Pag-asa as Tonyo. Okay? So, ito po yung global models at mabilis yung kanyang pagtakbo. May iba lang man po ang times nito mga models na ito dahil hindi po nag-agree. At inasahan po baka maging malakas na bagyo din papuntang Vietnam. Sana naman hindi na po tumuloy dahil kawawa po mga Vietnamese people. Samantala, ito po yung steering flow. Nakalipas na 5 araw. So, ito po ang nagpabilis sa bagyong si Atsani o si Shawnee. Itong high pressure steering ridge na nag-form sa may sa may north of Guam. Kaya kita nyo yung kulay yellow. Yan po yung lakas nung pag-steer niya sa mga weather system. So, ito na yun. In-steer na yun ang tropical disturbance o LPA na si 92W. So, yan po. Kaya mabilis yung kanyang pagtakbo dito sa may area po ng Visayas at Southern Bicol. Okay, kita po ninyo yung steering flow. Medyo malakas po. Yan po yung steering flow. Okay? Yan ang push, nag-drive ng bagyo kung saan siya pupunta. Kaya pasalamat tayo, malakas siya at alampas na po sa ating
bansa. Samantala, balik tayo dito sa fast animation. Meron po tayong binabantay ng panibagong meron po tayong binabantay ang bagong suspect area dito po sa malapit sa Palau. Ito po ang posibleng maging next na tropical cyclone based po sa mga computer models. At ayon po sa dalawang computer models, umpisa natin yung ECMWF. Mag-form po siya sa Monday sa may east ng Mindanao. Ayan na po. Tuesday, pagdating ng Wednesday, bilis din tatakbo puntang Central or Northern Luzon. And on Thursday, posibleng maglandfall po bilang isang tropical storm sa may bahagi po ng Aurora Province. Okay? At lalabas po ng Pangasinan bilang isang tropical depression o tropical storm. Subalit po ang American model o GFS ay medyo aggressive po. Tingnan ninyo. Ang GFS ay medyo mas malakas po siya. Baka actually super typhoon based sa kanyang tracking itong American model. Yan na. Bakit hindi ka nag-play? So, ito po yung American model. So, kita ninyo, medyo malakas yung system na yan sa kanila. At yan po, for Tuesday, November 11, November 10, November 11, yan po, isang malakas na bagyo, typhoon intensity. At November 12 ay nasa maglalandfall po sa may Central Luzon. So, yan pagkakaiba po ng American at European model. So, hintayin po natin, observe natin yan. So, please take all necessary precautions for next week. Hopefully, magbago po ang pattern o mag-iba ang mga forecast model. Sana hindi na po tumama ng Pilipinas. At most likely, ito muna ang magiging panghuli na tropical cyclone after the long parade ng mga bagyo, mga parada ng mga bagyo ever since October 6 ng bagyong Ophel. Sunod po. At baka after Friday baka pagdating ng Friday the 13th onwards ay magiging free tayo ng tropical cyclone formation base po sa mga computer models. So magkakaroon po tayo ng break. Usually mga tatagal po yan ng 1 to 2 weeks. Sana po extended na po hanggang katapusan ng taon. Para wala na pong itong mga disaster typhoons kasi medyo naghihirap na po ang mga Pilipino. Marami na po mga agricultural lands yung nasira, mga ari-arian, you name it. Lalo na itong bagyong si Goni, dumaan dito sa amin. Talagang grabe. Okay? So, let's hope and pray na hindi po matuloy itong kasunod. Ito po ang posibleng maging Ulysses ng Pag-asa. So, we'll keep you updated on that. But for the meantime, bantayin muna natin si 92W. But ang good news ay palabas na po dito sa may Southern Bicol, patungo Romblon at Mindoro. So bukas, babalik tayo sa ating another special coverage itong LPA na ito to give you the very latest. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua. Nagpapaalam. Ingat kayo lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. At taos puso ko pong magpasalamat po sa inyong lahat sa pag-subscribe niyo sa aking channel para patuloy ang aking serbisyo para ibigay ang pinaka-latest sa ating mga bagyo at sa mga weather situation sa ating bansang Pilipinas. Magandang gabi po sa inyong lahat and have a nice weekend po.